Ito hong nabanggit ninyo na pagsiselyo, pagpapaskil ng patunay na ang isang establishment ay compliant sa pinapatupad na protocol ng ating IATF. Ito ho ay nationwide na campaign ng DTI USEC. Ito po ay nationwide program po, Safety Seal Certification. Opo. Na nakalagay po ito sa isang joint memorandum circular sa pagitan ng DILG, DTI, Department of Tourism, Department of Labor and Employment, at Department of Health. At katulong po natin siyempre ang mga local government units. Yan po ito. Isa po itong programa na pang-national na tinutulungan po tayo ng mga local government. Through an activity ng pagtutulungan ng national at ang local government. Opo. Pag pinag-usapan ho natin ang kampanya ngayon ng gobyerno, merong national guidelines ang IATF, merong mga direktiba mula sa DTI, pero may mga, like halimbawa, dito sa Mindanao, may mga LGUs na iba yung patakaran nila sa mga panuntunan ng pagbubukas ng mga establishments, pagpahayag ng mga barbershops, ng mga spas na yan, USEC, kaya nagkakaroon ho ng kalituhan ang publiko. Ano ba ang masusunod? Ang LGU o yung mga DTI memorandum na pinapalabas at ang IATF guidelines na yan, USEC, sir? Alam nyo, in general, ito pong IATF guidelines po ang nasusunod. Ito po yung Omnibus Guidelines. Pero meron din pong provision dyan sa IATF guidelines na binibigyan po natin ng laya yung mga local government units na mag-implement ng kanilang polisiya. No? Lalo-lalo na, halimbawa, yung mga curfew. Yan po ay pinaubaya natin po sa mga local government ang pag-determine kung magkakaroon sila ng curfew o kung anong oras man. So, meron pa pong iba. Pero in general, dapat po nasusunod po natin yung pinapatupad po ng IATF. Yung pong sa DTI ay sang-ayon lang naman sa IATF guidelines.